Hello guys and welcome to this channel, Carlo Calijuete Arts. And if you are new on this channel, do not forget to click the subscribe button and hit the notification bell para sa mga updates on our videos. On today's video, mag-unbox tayo ng drawing tablet from Huion, ang Huion Inspiroy H320M. Matagal ko na talagang gustong gumamit nito, and now, i-review natin siya as a first-time user. Huion is based and manufactured in Shenzhen, China, and that is where I also ordered it. Pero recently lang, I discovered na meron na palang local distributor or official store dito sa atin, yung Huion. So pagdating ng product, syempre dinisinfect muna natin siya. Tapos after I opened it, meron pa pala siyang isang box sa loob na may kasama pang leather case. Yung leather case naman, may official logo nila. Tapos mukhang maganda naman yung quality, makapal siya at mukhang matibay. So first, in-examine muna natin yung box niya. Sa likod ng box, nakalagay yung mga features niya. So una, double-sided usable siya. Yung size ng active area niya, nakalagay din yung resolution, yung level of sensitivity, report rate, and the tilt range ng pen niya. Kasunod ng mga features, in-illustrate din nila yung mga accessories na kasama or nandoon sa loob ng box. Sa gilid ng box, wala namang importanteng mga nakalagay na details except yung kanilang motto. So again, this product is called the Huion Inspiroy Ink H320M, which is a drawing tablet. Pagbukas ng box, makikita mo talaga na secured yung product dahil dun sa phone support na nandoon sa loob. Sa ibabaw, makikita mo tong papel na parang CD kung saan nakasulat yung installer details niya. Yung installer niya kasi is downloadable na dun sa website at hindi na yung physical na CD. Next naman is yung drawing pad mismo na kung makikita nyo ay nakabalot pa ng plastic. So meron na siyang kasamang gloves, which is tamang-tama doon sa mga pasmado yung kamay para hindi nababasa yung surface nung drawing tablet. Meron din siyang connector para sa laptop at mga adapters para naman sa Android phones. Then we have the manual, yung batteryless na pen niya, and yung holder. Sa holder, nakatago yung mga extra nibs or dulo ng pen. So yung device ay merong drawing pad on one side and sketch or drawing board naman on the other side. Itong mga buttons on the sides are the shortcut buttons. Sa kabilang side naman ay meron siyang strap to hold the pen. Sa gilid meron lang siyang port to connect to your laptop or mobile phones. Yung Type-C na dulo ng connector, yun yung ikakabit natin dun sa drawing pad. Tapos yung USB na dulo naman ng connector ay para dun sa laptop or yun din ikakabit yung mga adapters for mobile phones. So na-research natin na unlike dun sa ibang mga drawing pad, yung pen nitong drawing pad na to is batteryless na. So hindi mo na siya kailangan i-charge. Tapos meron din siyang kasama na shortcut button dun sa gilid para sa easier access ng mga shortcuts natin. Dahil left-handed ako, pabor na pabor para sa akin yung gloves niya kasi pwede siya for both left-handed tsaka right-handed. Unlike dun sa ibang mga drawing pad, ito lang yung drawing pad na nakita kong pwedeng gamitin yung parehong side. So dun sa back part niya, pwede siyang gamitin na sketchboard or loose board. Pwede kang mag-sketch ng mga random ideas mo and kung buburahin mo naman siya, you just press this round button sa gilid.
Sinimulan ko nang i-set up yung drawing pad dun sa laptop ko. So una-una, kailangan mo munang i-download yung installer. Wala kasi siyang physical na CD, kaya lahat ng mga installers nila is downloadable dun sa kanilang website. After downloading, the next thing to do is to install the application. Maliit lang yung file niya, kaya madali lang siyang i-download and mabilis lang siyang i-install. Next naman is to connect your drawing pad doon sa device nyo or sa laptop nyo. Hindi mo kasi magagamit yung application kapag hindi nakakonect yung drawing pad mo sa kanya. Once connected na siya, the pen can act as the mouse of your computer. Next thing na kailangan gawin ay i-set up yung drawing pad. You may test the pen and its sensitivity. Kung hindi ayos sa'yo yung sensitivity niya, pwede namang siyang i-adjust. Kapag ready na siyang gamitin, pwede ka na mag-assign ng mga shortcut keys. Usually, yung mga shortcut keys na ginagamit mo dun sa mga drawing application mo, yun din yung i-assign mo dun sa button ng drawing pad. So dahil kaliwete ako, malaking issue para sa akin yung position ng mga shortcut buttons niya. Ang nagustuhan ko dito sa device na to ay pwedeng palitan yung orientation niya. Kaya yung mga buttons pwede mo siyang iikot at mapupunta siya dun sa kabilang side. Itong Huion drawing pad natin ay compatible sa halos lahat ng drawing applications na ginagamit natin sa laptop or sa mga mobile phones natin. Compatible siya sa Adobe Draw sa cellphone, even dun sa sketchbook. Pwede mo rin siyang gamitin sa laptop with Adobe Photoshop and Illustrator and even dun sa basic na paint na application ng computer. Now, for my final thoughts. First is that it is cheap. Chinek ko rin yung mga ibang brands with these same specifications and mas mura talaga to compare sa iba. The second one is napaka-user friendly niya. Starting sa pag-setup, pag-assign ng mga shortcut keys, and even yung pagpapalit ng orientation niya para sa mga left-handed users, madali lang siyang gawin. Lastly, napaka-light niya and always ready to use. Plug in mo lang siya sa device mo and pwede mo na agad siyang gamitin. Tapos, especially may kasama pa siyang cover or case, that makes it more convenient na bitbitin kahit saan. At para magamay ko yung paggamit sa kanya, gumawa lang tayo ng kung ano-ano. At ito yung ilan sa mga yun na natapos natin.
That's it guys. And before you go, do not forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you for watching.